Sabi ng KFAB, there's Mr.DIY. Pasok tayo dito sa Mr.DIY. Ayan, dami mga kung anik-anik. Ayan. Wow, marami ditong mga kitchenware sa Mr.DIY. Ayan. Ang daming pans. Ang cute nito. Pastel. And then this one. Stone. Taray! Meron dito mga egg pans. Maliliit lang. Ang dami. Ayan, mga strainers. Colanders. Madami rin. This one is only 87 yata. 57 or 87. Nice. Meron mga baking materials. Ayan. Ang cute ng place na to. Dahon. Ayan sila mga gantong plato. Tsaka bowls. And then, mga pang-bake. Actually, malawak siya. Ayan o. Ang dami pa. May mga for cars, for kitchen, for sleeping. Madami ditong mahahanap. Ayan, malawak pa siya. Pasok tayo dito, mga pang laundry, mga hangers, mga pang organize ng laundry area. Merong mga cups, socks, slippers, rugs, o diba ang daming ganap. Ayun yun, may mga pastel sila na mga pang kung anik-anik sa kitchen. Mga organizers, tapos meron dito mga strainers, mga colanders, ayan. Ayan. Ito ang cute nito. I really like this one. Ayan.
storage jars. Ito pa. Big mold. Ayan, daming ganap. Ang dami mga anik-anik pang kitchen, pang bake. Ayan. Ito naman, pang outdoor. Ayan. So cute, diba? And pang gardening. For pets. Hardware tools. May toys. Daming toys. Electronic. So there you have it, guys. Nakita na natin kung anong nasa loob ng K-pop furniture shop. So ngayon, pinakita ko rin kung ano yung meron dun sa katabi, Mr.D.I.Y. So I hope you like yung mga kung anik-anik na nakita natin dun sa loob. At kung meron kayong kailangan doon, I'll just put sa description box kung paano kayo makakapunta and anong kailangan itin sa WAZE. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to hit that notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ngayon. Thanks for watching, guys! See you on my next video! Bye!